Morning mga katropa. Nandito kami sa kotse ni Art and Good Jonah. morning! Papunta naman kami ngayon sa Clark. Ito, ang kasama natin ngayon is yung family. Magki-Christmas get together kami. Ngayon wala si Kong Jun at saka si Ching An and Yam Yam. Pero kumpleto pa rin ang Marites natin. Para sa atin, Marites 1. Marites ka daw. Tapos merong Marites 2. At saka alam niyo na kung sino ang Marites Junior. Yeah. Pero itong Marites Junior, konti lang ang contribution nito eh. Kasi hindi ito kumikibo eh. Yeah, tama. Ganun pa man, ito yung ano natin. Ito yung sikat ngayon. Kasi siya ang nagdadrive. Hello! Hello! Siya ang in charge. Merry Christmas to everyone! Yeah. Merry Christmas! So, pakita ko sa inyo, ito ang highway papuntang Porac towards Angeles from Iladila. Lang tayo. So, update ko kayo ha, later. Iniisip ko lang na parang konti na lang ang panahon natin. Kaya Kailangan enjoy natin. Hindi yung you always strive for something. Bago na yun. Ito hospital. Nandito, nasaan na tayo ngayon? Porac na ba ito? Porac, yeah. Paano na tayo? So nasa Porac na raw kami. Ito. Kasi lapit hospital. So ano tong street na to? Kingdom Hall. Porac. Ito. So itong junction na to Pulong Santol, hindi pa raw Porac. Yan. So yung mga namimiss ang Porac, ito makita nyo. Diba si Mami? Porac. Saka napansin nyo, konti lang ang tricycle ngayon. No? Nagpapasko lang naman kasi ngayon. Sila, break sila. Yeah. That's right ka ngayon. Papunta na ng SC-Tex to. So, ayun. Kung mag-editor ka, kailangan tumigil ka muna ng pag-aaral dahil busy yung channel ko eh. Kita mo naman, malapit na ako maka 125. Nasa 124 na ako ngayon. merong layon sa sa may aquarium. Tignan nyo totoong layon yan. Pero yung lugar laging maano sa akin. Dito nagpupunta sila sila Malide. Dito nagkakasino raw lagi. Bukas na pala. Bukas na dahil. Tignan nga natin yung balita ko may mga naka-display daw ng mga paintings yan eh. Sa US eh. Ang galing. And how do they make it and maintain it this clean? Yeah, ano siya? Secret membership yata itong mga pinapasok mo. Ha? Parking. Baba na kaya ako na mag-park. Para ano? Oo naman. Kasama ko yung Executive Vice President ng Marketing. Ng yung official driver ng Miles. So tignan natin kung anong meron dito. Oops, okay na? Okay na ba? Thank you. Welcome po. Ayan, Christmas. Cafe by Kenny. Ito, nahahalata kami ni Art kasi hindi namin alam yung ginagawa namin. Oh, nandito kami sa Cafe by Kenny. Cafe by Kenny. Dito raw yung complimentary. Complimentary.
Sarap na ito, pako oh. Pako salad. Ano to, paluto, sir? Yes sir, pwede po yan. Butter garlic sir, if you want, or grill. Oh, wow. Tapos meron din tayong chicken and pork sir. Barbecue. Chicken and pork barbecue. Sige. Okay po sir. Wait, ano yan? Masyadong healthy yan. So, nagpaluto ako ng ano ron eh. Steak. Tahong. Tahong With with cheese. butter and garlic. Oyster. Wala akong nakita. Pero yung mussels, butter and garlic. Ito, I will start off with sushi with fern and mango salad, which is pako. Mga Healthy. healthy eaters ng mga to yan. Kunyari lang. Kaya yan. Oo, diba? Kain tayo. May Kenny. Mga thank you. Ito, mussels with garlic butter. Tapos ito, sushi uli ako with fried rice and calamari, stir-fry calamari. Crunchy sushi. Pork and loin. Pork loin. Wala pa yung ano, vegetables. I have there. Ah, Stir fry pagalitan ka ni- vegetables. Pagalitan ka ni Mirna. I have zucchini. Yeah. So you're saying within 4 years, Yeah. pwede kang mag-reapply. Dropbox meaning, No more interview. Appearance. No more appearance. Just Dropbox with just fill up itang keng online and then Dropbox mo rin ang Passport. oh I see. Okay. Ube. Walang ube. Ano yan, bibingka. Yan. Ikaw, bibingka. Ha? Gusto mo? No. 10 out of 10. Ayun. Yan yung naligaw natin pamangkin Korea. Korea na. Ganyan kasi yun. Muna lang sila. Anong gagawin? Best food. Best lunch. Hello! Merry Christmas! Oh, ikot mo siya. Christmas holidays. Yeah. Like, share, and subscribe. Like. 15 minutes po, ipukulang na po yung mga... Baka may gusto pa po kayo. Yung dinner, no oras? Ha? 6:30 O, hintayin na namin yung dinner. Another set. Oh, mag-shoutout sa'yo. Oh, shoutout tayo sa mga taga Angeles dyan. Oh. Hello po, shout out. Ayan. Ayan. Pampanga. Sa Pampanga? Opo. Karega namin Garcia po. Garcia. Kenny po sa atong bato. Malapit dyan po, wife. Ilolo Eddie tutunda na pa. Eddie Garcia. Lol. Ano po ka mag-aarap? Oh, ito pala. Thank you, Gerard. Thank you, Gerard. Okay. Sige. Jingle bell, jingle bell, jingle. Wala eh. O magano ka naman. Hi, vlog. Shoutout ka naman. Shout out Kamusta po? to my friend. Oh, Merry Christmas. Uy, lunch naman yung ating
natin ano kanina. Chris. Wait na, oh. Shout out ka pa, oh. Merry Christmas. Shout out sa fans. Sa fans, sa mga followers mo. Merry Christmas! Anak ka ba sa'yo? Sabi ko nga po. Oh, yung tuwalya, oh. Merry Christmas. Merry Christmas. Ay, makanalo kasi. Wow, makanalo kasi. O bakit? J-A-I-P-M, o hindi pa lang. Mamas ko. O yung I of the J, A-I-P-M, ne. Pote, rebalo eh. O yung J, yung J-A-I-P-M. O yung A, o yung A. Oo na, tumawag sila. Ay, tumawag. J-A-I-P-M. Namoras yung kekong kahit gasa. O, ikaw naman. Ikaw lagi hindi nakikita dun eh. Sayang man ako. Ala ko si Jeep Kegay nga. Sabi ko, itanin na mo. Gusto nga yung bata. Actually, 10 days. Bali, 7th day mo yun eh. Malawin ang isa sa puta. No, 8 day. Kailan pa siya na-confine? Na-confine ba? Na-confine. Saan sa Clark siya na? Oh, sa Medical City. Oh, nadaanan natin. Tinuruan Doon nag-work si Jean. Yeah, naalala ni Kong Miles na Nagulat kami nung bigla ko pinangitay. Ano yung the day after agad nung... Hindi, nagpa-check up siya. Hindi naman, mga how many days after that. Nagpa-check pag ganun up kong siya. dito lang kayo. Kasi nga, ayaw. Meron kayo. Sabi niya ko. Tapos sabi Lalabas kayo, aalis kayo na ulit. Kahapon, Tapos nag-attend kami ng Gabihan kayo. Christmas party dun sa Valenzuela kay Miss Karen Ed. Yung Chinese. Okay, good morning. Dito kami sa Siklod Kamalig for another breakfast treat by Chona and Art. Yan. Ito nyo naman. Yan. Okay, dito na naman kami. Oh. Ito yung pinakamasarap na ano eh, na pinupuntahang resort, libre. Libre, walang bayad. Walang bayad. Oh, yan. Kain muna kami ha. Okay. Punta tayo doon. Pampano, paksiw. Pig na chico. Fried rice. Ano yung kaldereta? Caldereta. Kaldereta. Chicken. Asadong chicken. Wow. 20, 21, 22, 20. Oh, from Mirna. Okay? Magkano? 10,000 daw? 2,000 from Mirna. Oh. Nea. Okay. Kay Art at kay Chona from Mirna. Thank you, Sila. Mayor. Okay. Wow! Yan. Thank you, galing kay Mirna and Luis. Thank you. Magkano? Merry Christmas. 500 lang pero dinagdagan namin ng 2,500. Talaga naman ano. At yun ni Art. 500 lang daw ang binigay sa inyo. Thank you. Oh, Alice in Wonderland. Takbo! Takbo! Bilis! Takbo! 3, 2, 1. Oh, too late, too late. Oh, ito si Alice, yung bingi, Chona. Thank you po. Galing kay Mirna. Oh, galing namin. Thank you po. Thank you. Maraming Oh, kaya. shout out sa mga taga-America dyan. Oh. Hello, kamusta kayo? Ako, Kong Alvin, Kong Terry, Kong Gigi. Oh, Pasko pa naman. Ano, wala pa si Belma, wala pa si Gigi, si Terry. Kahit daw doon sa mga hindi nagbigay, Merry Christmas din. Salamat po. Okay. See? Oh, ayan. Nandito kami sa SM San Fernando. Oh, tingnan nyo naman, ang dami ng tao. Ayan. December 26 today. Yan. Oh, sa SM. Ganyan karaming tao.